ikaw ang daan. Lumiman ang paligid ay ikaw pa rin ang law ko. Bakit ikaw sayaw-sayaw? Bakit ikaw di bibitaw? Sayaw-sayaw laging ikaw. Ako'y ginaw, halika dito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw. Ako'y ginaw. Bakit ikaw Hello, ayan. Dali lang. Ayan, hello, sound check, mic test, ayan. Mic test. Sound check. Ayan, shoutout sa 1 million dyan naka-BG. Salamat. Sino ka man. Thank you. Ayan. Ay, Saudi. Sino? Si Kuya Dubai at saka si Saudi Life. Shoutout sa iyo, Saudi Life. Ay, ayun lang. Ay, shoutout sa'yo, Saudi Life at saka si Kuya Dubai. Shoutout sa'yo, Kuya Dubai. Dali lang, pakita tayo. Ayan. Baba mo lang yung bahay mo, ah. Baba ka lang ng bahay. Background music.
Dali lang. Dali lang po. Donski, shoutout sa'yo Donski. Long time no see. Donski. Kumusta? Kumusta po? Dali lang ha. Ayusin ko lang tong ano ko. Wala akong narinig na boses. Boss Donski, balaban mo yung bahay mo ha. Type mo lang yung Kapogi. Si Nightbot po ang bahala dyan. Okay, just type Kapogi. Dali lang po. Ayusin ko lang to. Music. EL3, shoutout sa'yo EL3. EL3. Tayo natin kanta nga ito kung pwede siya. Tayo natin kung gagana siya. May boses. Wala siya. Saan kaya to? Dito sa pangatlo.
Hello, ayan. Mic test. Mic test, mic test. Macau OFW shoutout. Ang problema, ang music natin ay wala ata. Ayan. Hindi na ata ako marunong. Ako marunong ano guys, mag-set, mag-ano ng ano, audio. Hello. Ayan. Kaso ang problema, walang music. Walang music, no? Hindi na ako marunong sa music. Ayaw na sa music. Hello, sound check, mic test. Ayan. Gumagalaw-galaw. Kaso ang problema, ang music ko. Hello, sound check, mic test. Dubai, Kuya Dubai, meron bang music? Kuya Dubai, pasuyo. May music po ba? May music po ba? Kuya Dubai. Dubai. Kapag wala music na naman to, stop ko na naman to. Ay. Kanina nga. Hello, sound check, mic test. Hello.
Hello. Natin yung boses kaso wala yung music. My test. Hello. Hello. Wala talaga? Salo ko talaga tong ano ko. Ay, Backlog, Pogi, shoutout ah. Salamat sa pagpunta. Salamat. Nice ko kasi ito eh, ayaw mag-music. Hello, sound check, music. Try ko nga music. Default, tapos speaker. Speaker ba? Hindi siya speaker. Dali lang ah.
Try nga natin ano, ma-upload po kung ano po, meron ano siya, music. Dali lang nga, i-off ko muna 'to. Tingnan natin. Pa-check na lang nga kung meron po, Ano, asan na kasi yung kanta? Hindi ko kasi maano. Ayan, may music po ba? May music? Default. Ayan. Kaya be, shoutout sa'yo Kaya be. Atin niya kaya music. Salamat, salamat. Kaya be, atin niya pong music. Atin niya po pong music. Atin niya music. Atin niya music. Kaso kaya mo na eh, mic. Atin niya music. Try kayo mag-music na eh. Alaya, ikaw taping problema ko eh. Bisang magkay. Bisang mag-music. Mana ni mag-music kaya ini? Music. Music. Kaya music. Isamasan kaya pa ako natin yung music na eh. Music. Music. Headphone. Okay. Try type in eh. Hello, hello. Ayan na, music ko ah. Alaya? Alaya talaga. Na ko yata biyasang magkay. May naya yung music mo. May naya? Hindi na ito. Tambay mo. Musta na? Kaya pong Edson, kilala na kita pong Edson. Ikaw yan na pong Edson. Musta na nga pong Edson? Alaya. Please amasan kaya pa na na ko yata biyasang mag-settle. Apong DJ at na ko yata biyasang mag-setup. Malambat na ako mag-live makanini. Hello. Music, wala music.
Ano ni settle ini. Ako DJ. Wah, sige, sige. Enak biasa. Beli. Tilangal daw ko ng ali baloy ni eh. Ayan. Kaya BTV may kawan kay nakapal abe na. Ayan, abe ng tambay mo. Ayan na po DJ. Hindi ko stress kay ni. First time ko kung may salesing ka na kay ining ay ito niya po. Ayan na po DJ. Ordinado ka. Problema ko? O, problema ka Yung naman. ano yung kay Otay mo lang ayusan yung cable mo. Check mo yung cable mo. Ali, nani makabili, nani, ang cable ko, kaya tang music. Tapos makasakit kaya tang cellphone ko. Tapos yung audio ko, yung mic na default. Tapos yung speaker, headset. Ikutang, mutaka kayong settings na. Sagli, mutaka ka pa kayong settings. Mamandari niya kayong microphone mo. Settings. Mutaka pa kayong audio. Ay, mandarin niya yun, pero libre sabihin, tapi kaming mic mo. Tapi kami. Tapi kaming mic mo. Wala, ala akong daramdaman. Ala yun. Tapi, kaya ingkay, lome, katang mic mo. Default or either na panito namin lagyan na ng V8. Iyon mo na o libe pa? King mic ne. Wow, mutaking mic. Ano yung pindutan ko? Di ba dapat ketang dulo, kit may tang icon na, dapat magbibila na at mag-green naman. Green niya. Ano kaso lang music. Music. Okay, so, tapi kami yung mic, maka-mic ka, uli ka? Maka-mic ko, mic. Sigurado ka, tapi kami. Dapat damdaman kayo pa kanina. Mic ko. Ay, alayang kaso, alayang kay. Kaya daramdaman yung boses ko. Di ba kasi minsan daramdaman ko yung boses. Nginali na. Ali, ikutang pa mo, yung microphone mo, kali, connecta na kanya ng kaya mo, microphone yan. Kali, connecta na yung cellphone. Pick up na. Alam mo pa yung, buta ka ng communication. Ay, kaya mic mo. Or either na kay. Buta ka ng mic. Di ba? Alam mo itong V8, Quadtech ng V8. Check mo itong V8. Kaya tang mic. Alam mo ka V8. Alam V8. Mamandarin V8 mo. Mamandarin V8 mo. Okay. Dapat lang to ilagyan na ng V8 yan. Dapat na-detect niya eh. Ito naman dating tuturo mi kaya ka. Ang kaso niya at sa niya gaga. Siguro may kakargan siguro. Kinarga may bago ko mag-LS. Ali ko na malambat ko na baka lang karga. Ali kayo masyadong gagamitan eh. Wape, pero wala. Ini kay speaker na binigyan ni. Wala. Ala kakabit ken. Siyempre, mamandarin sa ingkay mo, makadirekta ka kanyan. Kung maka-microphone ko, damdaman sa kalupan itang tapik na yung microphone ko, damdaman kaya dapat to. Kaya mandramdaman yung tapik mo eh. Lapin. Alayapin. So, ibig sabihin, tipa ka pa kanyan, manik ka pa si Bayo, dami pa, i-off on namin kaya kang V8. Start ko. Di pa ka masagli, kaya magbalik ka. Apakachuk naman kayo ng babo.
Puta kaluway mic yung tatap ka na host. Diyos ko po, pandukdukan kaya kanu. Libe, pandukdukan kaya kanu na. Kaya be. Pandukdukan kaya kanu na. Kuya Dubai, may love shoutout to you. Tanda tabalo kaya kung napahit Diyos sa sabihan, kumisa kasi ito kung term malalam ko yan kai. Yan ito dyan malalam ko. Kaya pa man medyo mapanyalita akong ingamano ko pa mo medyo ting malalam. Ay tabalo kayo kung ito dyan yung malalam. Ito yung problema mo kaya kang Pong Edward. Init yun ako. Tuna ka. Tapi kami pa yung mic mo. Tapi kami pa yung mic mo ako. Ay, makatapik na ala talaga. Aliaya. Siguro makakargayin kaya kang makasuluyawarin kaya kang B8. Susuluya, ni kaso, alam mo mabiling B8 kaya ni King Kai, sabihin mo kaya ni King. Siguro sabihin na pa makakargado. Diba? Ang kargado. Kulang yung karga yan o yung kaya kang cable mag-function. Sumo ka rin kadwa. Englishan ko na mo. Tapos, masakit yung dyan na pa yata. Tapos DJ, pag halimbawa, mag-music ko, ala na ako man, Mike. Talagang ala kasi malam diretso ka mo. Pag may music ko, ala na naman boses. Normal. Siyempre, kasi makakay ka, Malamit ang patsem mamanik ko, adwa akong klaseng kaya kayo, maka cellphone ko or either maka-atyo ko kimbale. Kaya cellphone naman, dandawan nyo dapat yung dandaman king dalan. Ito, cellphone mode ito. Ikari kanya, gumaga maka cellphone mode ka, ka maka microphone. Ay ito, alin ako nang sa gapi, B8 na nga pong tambay mo. Siguro pin. Pero paltang game B8 ko na ating pamiyatong B8 kaya nitang medyo mabayat Tamating mayan saka mabayat. Tagli mga pang DJ. Mute ko. Ating palang B8 mabayat mo mayan. May love shoutout to you kung Al Carlos. May love shoutout po. Lokoy kay kapogi. Ito niya pang mabayat po mayan. Sisigot na. Episode siguro sisiguting kain na. B8 na. Nakagulo na kasabi niya. Sinabi mo ba? Potang na natin yung trailer B8. Tabalo kanina yun. Kakanya niya. Mag-LS-LS siya. Kakayaning nalapisan kasi ng gamit na Alwaya kasi ng apisan na Nakabayat na yata. Kaluwat na. O may trailer yapin yata. Kaluwat na. Dagul lahat ang trailer. Hello. Dito na pala. Hello. Ngayon naman. Ngayon atin yung kaya. Atin yung bala mo pa na. Atin yung bala mo ipas sa grounded yata. Ako nga. Sana. Ay na kasi magagamit din subukan kaya kanya ng kaya music na kung gagana yung music ko. Subukan depend. Kung gumana yan.
Tapi kami pa yung tapi Ala, kung ala mula sa talaga. bayag mo sana ako Ala, sa kaya ka. ala, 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 ay, alaya, alaya, alaya. Ali mo ni, kabaran mo ni. Swak sinawa. Mic na mo. tapi ka mula sana din kadwa mo bayag eh. Adwa na lang rin B8 ko, wala talaga. O Oh, yan, agli mo mo, na pa, buwata grounded na basa yan. mo na pa din kilala, basa mo na pa mo. Oh. Sabi na di Kong Al po tambay. Oh. Basa mo na pa. Mamasa ka pa, uy. Ay, na. Kalwaya talaga yung kapogi. Oh, talaga kalwaya yan. Kaya idol Kevin eh. Ay, ng kapogi yan eh. Ano yung kanya mo sa King Sapa eh. Hello, hello, hello. Sound check, mic test. Mic test. Hello. Dahil mag-check yung penalty. Yan. Ala naman Mike. Mike test. Hello. Ala na ka mo Mike. Mic test. Buiset. Hello, sound check, mic test. Ala talaga? Ala! Bala kayo. Hindi na ako, makanina na Sabi ako. ko na kaya ka, apisa mo na pa din nga mong bayag eh. Nang sabi na, liwaya talaga yung kapogi. Yan na. Yung mic kasi lalam na mo. Ay, Diyos ko, lagi yung apisan ng mic ko lalam. Pota, anong sabi ng Kongal? Kaya ating Janine, ang sabi ng Adwa na lang. Kay di Adwa. Ano? Nag-iisa ka kapogi. Anak po siyang, mamasaya mo eh, para sa mustan. Kapangbangan niya kasi, nag-ianting dyan ang sabi ng Kong Alay, no? Pota 1B1. 1B1. EV. Oh. 1 at EV2. Oh. Lading anya din. B2. Then Adwala din. Ay, bahala ka Kong Alay. Yan dyan. Basta mga problema ko yan yung B8. O, bahala mo ka na kung pagkanta. Nung mic test. O, yan. Mic test. Hala talaga. Makanina na ako mo. Pag mic test ako Lawat niya mic test. Marites, oh. Ilang beses na ako mic test. Wala talaga. Ano basta tingin mo ka yan. Malapit ka kayong Sapa. Wow. Palabag mo na lang. Ay, sayang na rin eh. Hello, sound check, mic test. Wala talaga? Utak na idana. Left and right lang din. Sound check, mic test. Hello. Hello, sound. Sabi ba kayo ko rin adwang muros kang lalo? Right na din. Libutan. Sabi ko ang DJ Harry English speaking niya kapogi ana. Ika yan. Kilala mo na yan. Wow, balo ka na yan. Balo na. Pag makanina niya, hapon DJ, talagang wala na ako talagang pag-asa. Sadly mo, ayusin kayo ulit. Bakit maglolo ka? Ali, sa lasang yung gahay ko, pila na ako kasing aldong, lagi kong pila mo minuto, end ko na yung LS ko eh. Ibabo mo nasi. Alala ng nasi, may gisan na. May gisan na kanu. May gisan na. Ali, imburi na sabihan. Kainin mo, bangi-bangi. Imburi na sabihan, dito ka doon mong B8, palong malaking kainan ng abiyas ko, ali, hila pa. Maclord, salamat na Maclord Pogi. Buhapi na Ay, Jet, ano, okay kayo. Mga hindi kasing packet. Basta may pain kongal. Ay, bulan me, asok, anting manok, bayang, kumikig. Ano? Kumikig in mic mo. Ayan, ano. Ini mabayad sa inyo hapon, DJ. Wari mabayad doon mo bayag. Mabayad siya, siyempre kaya. Ayapante.
Patay nga wala Itang, bi. Pareho itang lang. metong, kinat muna eh. Kinat muna eh. Dara ba? Maximum kaya kinat. Lome, Dahil hindi ko nga, ako nga, kaya si lome. Jasin. Mag-mic niya pa, balamod. Mga mandaring mic na, eh. Ay, mandar. Ay, doon yung mic. Kaya ni. Ating pa, ating ko pang, Ano? Bala mo gaguti ka, loko. ating ko pang, ating ko pang metong mic kay ni. Ayusan kita metong mic. Ating niya pa metong mic. Ano, Itang na dynamic. kasing mic yan? Kakabaya. Kaya, matabaya. Matabayang mic. Tapos, silver ya. Eh pala, half kilo ni Meto. Anak ko dyan. Sakit ko wat karin nga doang moros kay lalam. Sakit ko mata kay karin. Anak ko dyan. Ay dat. Ay, Diyos ko pa nga doong moros. Balabag mo na lang kasi din. Utseko na kanyan din eh. Kamuti ka gagapangyari. At niya pa mong resback yung magna. Pero sa nakasilbi. Ay dayo. Loko kayo talaga kayo nga doon kilala. Ay nako. Itatana mo may pagloko tapak yan. Otal dara tatawo. May kaila kasi eh. Hindi na yata kami misyapong pogi. Pares lang alang silbi. Nakakarapat mo na alang silbi. Eh di ela pa rin pante. Kahit pidikit mo la. Mabayad yung metong, mahihinya ka yung metong. Dapat pante yung timbang da. Kung makakabuhi yapong Edward, titikul-tikul naman ni kabila. Eh, dana nga pong Edward, may kaya ko kayo. May sakit ko pa nga kayo. Hello, hello. Atin na yung ni. Atin na yung ni Apon DJ. Hello. Iba kayo Hello. ako. Oh! Okay. Puko kami, Valentine puko. sana ako, daramdaman ko na yung boses ko yung ipa sa tinyang bala mo, ipa sa gagaralgal. Oo na. Sana. Babara mo na itang gagaral-galay ito. Talagang wala na kakakarapat. Oh. Ay no? Oh, pabara mo na eh. Wala na kakakarapat. Namburi mo. Kailangan mag-stay. Ma- Hindi ka, ako na may signal. Ay, okay na yun. Okay na yung mic ko. Pilitan ko na. okay na. Oh, Ayan. magsasal na ka kanyan. Dapat di ako gagalaw, maka-steady. Mintaya ba siping bale, mandam yawa. Metong mic at luna. Hela da. Tikit mo lang rugby banta mandarla minsan metong aladeng ana.
Parehas na lang ng silbi yan ng kung al. Atin niya pa pong reserbang mic ni. Atin natin ko reserbang mic kapong tambay mo kay ita silver ang po itang black ka luma. Mo kasi babasan danom. Pag mabawas laban ta ela pasmado ding mic. Pasmado na lapin kung al. Kasi di ba pag minsan gagamitan me. Pasmado pa mo ga. No kaning kaya ba Pasmado yung anong gaman. Ano? At alay pa rin sound. No siya pong DJ. After 65 years. Ha? Tingnan na, after 65 years, no? Manahimik After na kaloko. 65 years. Ito na ka Pilipinas. Alin, Chukbaleb, buiset. Namilari. Mali-mali ako kaya bang gamit yun? Ali, ketang kay mo, ketang channel mo ng balita. Problema na ito. Wala na akong pakalam ka dito. Ali na ako. Sige. Sa, mantog ko pa sakit ko buntok, tak na ito. Totoo yan. May busy ko kasi kyung Facebook. Karin ko kasi mag-focus Facebook. Focus. Diyos ko na, focus. Sayang niya kasi tayo Mamonetize ka Kaya ba't alaman? Pati niya, mag-viral na pa rin video. What? Ay, dano. Yan ang nga man ko yan. Viral yan. Wah, nga na ako king YouTube, bapong DJ. Bakit? Sinabi ko waring alana ka kening. Ika talaga, mamulang ka talaga Sabihan ka nung alana ka nung ken yan Oo, totoo naman. Tabalo ka rin naman. May anahimik na naman ng LT. Lakwang konepin. Ni Dana. Kasahit na kasabi. Nosebleed ko pa ba English? Se me ha escapado el pipí. ¿Te has vuelto a hacer pipí? Ayan. Parecido, se me ha escapado. Kaya kasi minsan hindi ako makakasabay sa mga kasama ko. Lakwang kone. Di para ako. Yan na naman Agoy! When you say nothing at all. Hello? Hindi ko naman kasi Ako nag-live. nakasiya akong DJ, naramdaman ko lang. So hindi rin ako nakapunta sa live Ano mo para ma-meet ko yung mga taong pumupunta sa live. Nag-live Nakita ka ko ba? kay ni Sarah, pero di ko alam ko Hey! bakit niya yung mga kagrupong pinupuntahan Sana ko. mga Kasi kung daramdaman Sino mo mga magsalita. grupo? Nadikit ako Kasi kay magsalita. Naka rin. Nadikit ako kay Rito. Kaya kayo tapon DJ? Alyo! Repress na mo bantang bakang kang harang Ayan, okay na Sige apon DJ. Sige, lakunda na Kaya ka kamama ko, maski makami itong kumong oras, kaswelo ko na may itong oras. magmetong na oras 55 minutes na. Ay, 55 minutes ka na. Ay, Oh. ali pala may itong oras. Maski daw mo oras, ika naman Ay, damo, swelo mo. Agad Madanda ka dong oras. Batin mo ka dong oras. Bakit wari? Sweldo mo ko. Mangailang kung kaya katambe. Kaya be, Ay, ewan ko nga, bugok. repress na Lalaki mo ko. bantang. Batok ka babae. Ali, ibig sabihin, magkanta na ka. Bantayan mo ko. Pamasa ka pa king lalam. Pumasa ka king lalam. Nanasabihan daw. Repress na mo, no ka rin
mo kasi babasa. Balo ko na lang, refresh na mo. Bantama, bantama kapaharang. Ano? Nagkakating dyan ka? Iswelo mo, dumo, Wah! Itari na. Kalagad ko niya muro ko nga kaya biyapon DJ. Lakban na ako pa Wala kwenta ka, di mal. Sige apon. Wah! Okay, sige akong DJ. Okay na ako kini. Siguro pwede na siguro 1 hour ni tapos magkain na ako mo. O dapat mo, loko. Swelo mo bulbol. Talagang ka na akong DJ. Wapin eh. Wapin. Wrong timing na naman kasi eh. Ng Kong Al. Wrong timing. Wrong timing na ako mag-LS. O magluto na ako kanini. Para na nakabili. Sige. Oh. Bisa ka. Sige, magluto na ka. Ali, sige. Bisa ka, bantenda ka. Iking salo ka rin. DJ. Aragkas na rin nga ako. Uy. Ay, sanay na ako nga pong DJ. Mapangag kasi talaga yapon DJ. Ali, ng asawa ko. Bisa kang sa mo lang na yung paragkas po rin ka eh. Ha? Ay, wali na. Balo ko na yung maling asawa mo. Kung alayin dis na nasan. Balo ko. Kung alayin dis na asan, ninong melty. Ika talaga, wrong timing ka mag-LS. Balo ko ita. Di ba? At saka balo ko na ita. Di ba na minsan, dimdam ko na minsan. Balo ko na ita. Sige na. Apon DJ. Sige, magluto na ka. Ay, dara hindi pa rin alting... Magluto na ka. Pota, kamuhanan na ka bang asawa mo? Kamuhanan na ka pa. Talagang makamahan ako, loko. Mukha lupa. Wow. Likwa na ako bigla yung alti. Yung may lakbag miss na akmama ko. Ay, dara yung at memo lang yan pong pogi. Ay, dara pogi. Ano ko rin yan? Likwa ng LS na. Black sa ako mama ko. Ito yung mama ko. Huy. Mag-loading ko. Mag-loading ka na akong Kai. Problema yung sasabi na ako sasabi o tabi na back. Punta ka back ka na akong stream. Kongal. Marakal yung problema yapong Edward. Problema na din Edward ng B8. Problema na din yung microphone na. Problema yung may internet. Wapin eh. Di pa aningalte. Kaya mo ini. Anong kanina hotspot. Hotspot phone mo kang akong cellphone. Kaya mga yan. Makanina ako mo talaga. Kong Al. Limamati kang pag-asan mo. Ba't may ako ako mangan ko pa. Paugtuan. Nakinihine. Sabi na. Sige, Kong Al. Mangan na ka pa. Yapon DJ, papaglutuan ko niya kanini po. Takamana niya asawa na talaga. Mga 1 hour hapon DJ. Sige, okay na ako Kenny. Ay, may ako niya hapon DJ. Ayan, salamat hapon DJ ha. Salamat. Yung pamagantabayan mo. Tambay mo, salamat. Hapong tambay. Tsaka si Kong Al, salamat. Mag-end na ako hindi na ako makapagkanta kanini. Magloko ini pwede paling ka na akong kay B8. Dati pwede pa ini. Hindi pwede. Okay na ini. May kametong na akong oras. Salamat Kong Al. Apong Edson, salamat. Mag-end na ako Thank you. Kong Al, salamat. At saka kang Apong DJ Harry, salamat din. Okay, bye-bye.